hangin karon, but today is kuan siya 10 10 10. Basta mo na siya 9th of April. 1 2 3 4 5 6 pinakadako. Tapos pila side 7 8 9 10 kabuk. 10 kabuk bunga. So atong lemon tree 10 kabuk bunga. So bay, kanang kamo ka ng Pinoy ta. Ako Bisaya man gyud ko. Kanang ganahan ka magkuti-kuti ba niya, ganahan sa ka maka-save sa stuffs na imong kanang may mga stuff kanang mga gamit nimo ba. So ang ibuhat is kanang imong kuan laundry basket. Kanang ganahan ko niya. Then pag human kanang naguba after a long time naguba na siya ba. And then kibaw kanang mahilig Tagalog. Kanang dang hilig kita ganang kuti-kuti kun sa ka. So that's what I did here. Nagkuti-kuti ko. I tried to change the things here. And check this out. So, akong tahi na. Di ba na-focus nga naman eh. Why are you not focusing? Tara. So, muna siya gitahi. Fighter kayo. And then, sa pikas side, ako siyang focus kita na eh. Gitahi ngayon na. So karon nindot na siya gunitan. Hindi na siya matunga. Kaning una na akong gitrabaho ganina. Wani siya. So tagsad wa ka buok zip tie kalas kay zip tie. So muna siya. Ngayon di na mo focus sad. So muna siya. So kana bitaw kanang ganahan kita magkuti-kuti ba. And then wailingaw sad nana. So munang mga may tabo diri sa munang ganahan sa guna ko shed ba. There is Australia, things na where you do your stuffs is on a shed, and this is like a shed. Pero ako din garahe. Anyway, manghipos ko nagitanan akong kamera diri. Diri ako mga racking. Ako din limpiyuhan tingin nga rin. Para diri na ako mag-vlog. Tana lang ba? Vlog. Ito, diri na lang ako na limpiyuhan nga rin nga dili siya. Pangit na naon. Pero dagang ko gilito nun. Namun gari ako mga tripods, mga onsa. Kanini mga 10 cents na bottles sa rugunon pa nila ako. But anyway, muna siya. Ako rin limpiyuhan diri nga side. Nga side ako limpiyuhan. It's either akong takuban or maintain na ako open. Pero ako lang yung tarungon. Kibati kayo ba? Mag-vlog ko nga rin. Magkita mo ani. Tawat nga rin. Let's say nga rin lang. So dapat nana. Diri lang mag-vlog. Hey, babe. Nana. So, fighter kayo. Sige. Magtrabaho na tasod. So, nasa day ko yung kanang So, nasa day ko yung sa nabantayan nga things na I do, which is kanang need to be mentioned. So, kani akong Osmo Pocket 3. So, muna siya sa camera na ako nga, dali na kay dadun. Kanang everywhere I go, can just bring it, just start filming with it and whatever. Pero ang problema ani niya is kung compared kaning mirrorless or kaning camera gid nga mirrorless kaning dako ba. So kani siya gamit mo ni mag-vlog ka paspas ka di nakakanang magkuan ba mag-ana lang ka nya man kanang stabilize siya ba. Like for example kung panang selfie. So mag-inana na ka nag-vlog akong camera na may makita. So muna siya. So nindot nta ni siya. Ang problema lang ani niya is kanang kibaw ka sa settings and then kung kalit ang vlog yung mga ko, tanawa ng ubus ako tiyan, tanawa ng ubus anak ko. So kung mananagali ko kani siya tanawa ng ubus dugay siya. So ambot sa to pagkuha niya kanang ubus ay lock mo niya de. So nana siya setting nga para paspas na ganin mo paspas ito ba para ubus inay kung na siya kay stabilize man. So kung kalit kag ana no ubus na-delay ang lens. Talawa lens. Na-delay. Ayun na nag-stagda niya.
So na siya delay. Pero nakalimutan niya is handy ra kay ba. Kanang inig-on nimo di naka magunon na dito naka-vlog niya. Makita nimo kung gulingon nimo dito sa screen ba. And paspas na yan. Storya na lang ka, hananda ba. Nakapait lang ani is like wala gito kanang na siya delay, and yung quality is not the same as kaning mirrorless camera. Ang problema, funny thing, last na ko nga video, mo dito kong i-mention sa last na ko video nga, kung kani akong gamiton, nindot siya glow light, nindot siya quality, nana. Pero once kali imong lens is kanang, ako f4 man itong lens ko gigamit, f2.8 man yung hayag ba. Kaning gamay, mas nindot pa nun sa low light. Akong gigamit katong naglakaw ko sa dalan, katong video, before tinghalian niya, but 15 ko na akong upload. Pero katong video before, basta katong naglakaw ko sa dalan sa sunshine, kanang kuan mo to, kanang katong nagpalit ko lechon, brag kuan man ito, Easter Sunday to. Naglakaw ko sa dalan niya, to ko kanang kuan, kanang part ko niya, nag-video ko ani. Mas nindot pag low light ni siya. Kaya siya pakialam, sa setting sana. Kini nun dark na nun siya, bis nindot. Anyway, I like both of them. Kani pag video lang gid, kani siya pwede na ako ma-photo, ma-video. So kung usara akong dalog na camera, kani na lang. Pero kung duha gani, pwede kong kadag pang video niya, kani gamiton ko pang photo. Kaya kailangan ako mag-video glagyo, telephoto ko ng mga charge ng mga effect. Kani akong gamiton. Kani libog na. Anyway, mura na ganahan yung gusto ng camera. So muna siya. If you have any questions with cameras, taghan kita camera. Tanawan ni nga rin. Tanawan na diha. Lisod ba? Sub. Na diha. So, na yung mga camera diha. Na A7 V, film camera. Kan na siya. Napa na yung mga daghan diha. Napa yung daghan nga to. Wala na diha. So, daghan na kayo mga gamit. So, muna siya. Anyway. Yan, magtrabaho. Kaya natin editonon niya. Kanang liko tag gamit buhat mga laing butang para lang ulikay. Let's not do that.